Hello, magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Taiwan, mga ka-OFW, mga ka-motorista po. Kami po ay taga 555 Scooters Kaohsiung malapit sa train station. Kami po ay nag-o-offer ng hulugan at saka delivery kahit saan ka man dito sa Taiwan. Ngayong araw na ito, ipapakita namin itong Yamaha SV. Ito ay 2003 model na nagkakahalaga ng 17,000 pesos ay NTD. Ngayon, itong scooter nito ay isang carburetor. Carburador po ang scooter na ito. Okay? Ito ay tinulungan lang namin yung dating may-ari na ibenta dahil nag-upgrade po siya. Ngayon, ipapakita namin dito na kung ano yung sa mga shell niya, parte ng ito po yung shell niya. Wala po siyang aksidente. May mga gas lang po. Pero ito po yung nagpapatunay na original shell siya. Ito, sa headlight niya. Dito sa kabila. Sa parting banda dito. Dito. At saka ito. Sa around sa kanyang lahat ng body. Meron siyang code. Ito. At dito sa may likuran. Pati sa headlight niya sa likuran, at dito sa kabila, at dito din, pati itong plastic na itim na ito, meron din. Ito ay nagpapatunay na ito ay original po lahat. Original po at wala pong binago po. Ngayon, ipapakita namin dito sa iyo yung dashboard niya. Itong dashboard niya is 12,000 po. Ito po ay yung dating dashboard. Ang dating dashboard kasi nasira. Pero ang totoo din doon is 30,000. Ito pinalitan namin, gawa nga ng hindi na muna siya makikita. Okay, blurry na po siya, blurry. Pero ito ay also din galing sa original din, okay? So lahat dito makikita mo sa plastic na part na yan ay original po, lahat po. Ngayon ipapakita namin dito sa niya, sa bandang harapan, ito po yung gulong. Ang gulong ay bago po. Dito sa harap bago po. At naka-disc brake po siya. Naka-disc brake at bago po. Dito ipapakita namin na wala siyang leaking. Dumi lang po. Wala po siyang leaking. Dumi lang po. Pati sa kabila po. Dito na parte. Dumi lang po siya. Dumi. Wala po siyang leaking. Okay? At dito naman po banda sa may likuran, single shock siya. At saka yung gulong ay nasa 70% po. Yung gulong, 70%. Okay? At nag-iisang shock lang po ang meron nito. Pero ito ay 125cc po. Pwede mo po siyang imaneho around Taiwan or pwede daily use po. Okay? At saka ito naman, yung repair fee nito ay mababa lamang. Kaya hindi ka rin lugi na bibili nito ng 17 kasi pag ibenta mo din, hindi ka rin lugi kasi pag ginamit mo. Ngayon, etong tambucho naman po niya ay okay din po. Wala din po yung parang masyadong yung gas or anything. Dito po, ito po yung tambucho niya. Okay? Ngayon, papaanda rin namin yung motor po para mapakinggan nyo po yung tunog ng makina. Headlight. High. Low. Low, yeah. Ito po yung indicator niya. Sa kabila, sa likuran. Ito po. Sa kabila. Tapos yung brake niya. Okay? Ngayon yan yung busina. Ngayon pakinggan natin yung sa makina niya. Ito po yung sa makina. Pati din pong makina niya, may code din po, oh. Makikita nyo, may code din po. Yung sa makina niya, may code. Ito, may code. Lahat po, original po. Yamaha po ito, ha. Yamaha SV125 po. 17,000 lang po. Kung maaari man at kung may katanungan pa kayo, karagdagang katanungan, maaari nyo pong i-message sa amin or sa 555 Scooters. At para
Etong upuan po, papatignan po dahil namin sa iyo yung upuan. Ito po. At saka may mga code din siya dito ha. Code, ito code. Lahat po, saan ka man po dito, sa plastic na to, lahat po ay original at may code po. Ito po yung Yamaha SV 2003 model. Okay po? Maraming salamat po.